po. Oh, kahit kasama ka ate, sinabi mo yan. Ano to, te? Kalabaw po. Hindi ko wala akong rice. Malabot, te. Parang yun yung kalabaw. May dinuguan sila. Ito beef. Ayan, beef, kaldereta. Ito yung kalabaw. Ginataang kalabaw. Sa akin po. Magkano po ito? Ay, ano po ito? Ano po ito? Kain po. Ay, sus, bawal po yan. Oh, wow. Ang sarap. Yes, ma'am. Sino mo to? Curry yan. Ay, ito parang masarap to. Ito magkano to, ate? Magkano po itong special? Oh, isa po niya. Curry yan. Ganda ng ambience dito. Parang maganda sa taas. Wow. Overlooking. Diba? Wow, ang ganda. What a beautiful place. Ang bahay siya. Ito yung CR. Sa likod ng CR may baka. Here. I have a
Best pala. Excuse me, oh. Hinahin tayo ba? Sinain pala. Sa trip, sino yung din yun? Salamat, be. Thank you, be. Indot lang. Press lang. Ming, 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 ming. Saan kang pagkain na hindi ka lalakita? Ayun lang yung 2 months. Eh, di naman depende na. Bakit pwede? Alorica.